So what's up, welcome back on back yung kakatamong page na ako pala yung Burgi the Grape, di Mamangan Blade. Ay ni pala na yabaping kaganapan kening yepsan Ayan mga pagatan niya buntok iba pang Benji. At yutam nga ni kening angeles na yabap, kening yepsa ay ni gagawon di pa piningdalan keni Yan ngal do bap interview tayo ba pang Renato maluwat ko na yung kaluguran ni Yan ipaksabihan tayo. Bakit nang titindam? Pork and beans. Sa magkaan? Bali 20 metong papel. Ano ba, paisipan mo yan? O, pansinan ko kasi dakalpisan pomogi. Marami sabihan pang papogi yan, bap. Iwan naman, botol santol ni, alawan mo. Bali sibya ka niyan, papaliya beans. Ang importante makapogi ni. Lawan mo yung kanakong si Iping may pogi keng kakapangan keng kanakong produkto. Bilan may pasimulan yung business mo ngayon, bap? Maluwat na, mga pabula na kanyan Anya derecho ko no. Talo mo naman. Nga payo mo rin bisa mag-business. No, mayroon nga payo ko karelo. Ano ba? Dako kukutangan. Ka naman, bap? Bakit naman? O mali ako king business. Ano naman yung lalagyan mo ngayon, bap? Pits ni, pamangan babi. O tikman ko niya minsan manyaman Ida na ba pa niya pala business mo? Kung kilob na yung 30 days na yung pamag-business mo ba? Pala nga payo talaga. Atin naman, ka magpautang. Bagay na ba? Masakit magpautang. Malyari mo sabihin kaya kami na anong ingredients na kaya ang produkto ba? Ay mga nakatang itong gamala sa garillas, labanos, 10 saging. Ang kahit taktakan tayo hindi takatina, papaputipan. Aywan ba? Talagang pumugi yung mga kanyan. Ay na ba po? Tininan mong taba. Ali, kay. Pampa-moisturize Ano ka. sabihan pa? Pampakinis lupa mo naman yan. Dana mga pakaili ka kasi sabihan mo na O ba? baby, paano mo king rebe ng anak mo pamamayad ka na ako makiramdam na 1 week na yung makakulong ka niyan pamamayad ka na ako. may bisuya kasi Ali, tayo dapat di ka nang mamayad bayad ko Sabi mo na mo ka na ako rin nato. Nang gawin ko nga nakaita. Ay dana, balo ko mariwana yamoy tayo. Sabi rin dakat yung magsabuyo. Ito, may riyabiyang yung oras. Talagyan mo na ang dapat kong gawan na. Dapat kawal na kanya may boring lalapit ka rin barkada na ilaut me. Mga ganyan, brim sabihin lumawat kami. Ay naman, papamayaran niya pangutang ka na Ako, ako. sabihin ko kayo. O yung mga yan kasi magsimula yan keng sigarilyo Ang kay keng marijuana, hanggang keng mapunta na keng shabu. ba? Balo mo. Magmariwana ka siguro kaya magsabu ka naman. Ali, mo, ilbeng ko keng National Geographic Nanabap na kang kadaldal may ako na idarang baby nandin po. Diyan namin ako Uy, damo nyo rin may apansinan. Kabud niya may mayad ka na ako. Kaya rikan din ng sukli. Beti nga na ako. Ay, ning kaya kawa. So ayan na bap, then bisay ken sali na kayo Kenny pork and beans with atlong manok. Ida na ba pang Renato, antay pala yung pork Kenny. Kahit ang pamangan babi, itang pids. Dana, isip ka banayad. Yan pasagad. Bap, pakilala kaya pala kaya kayo Bapang Tansan, Tangeni, yung pinakamagaling na bartender kening kaya kami, Bap. Tutuusin, may nibat siya pa iniking kagubata na ng porak. Kuning misa na yaldo, kwento na ka na ako. Yan nakit siyang tansan kayong kagubatan habang mananting niyang kay para pamangandan, Siguro ba pitang tansan nito, may nibat siya king haraplano, may nakabagya mo karela, Ngunit mo keng curiosity na ba, binabaya kayo ng kapatagan, Karin na balong tansan niya pala itang ikit na nga ito. Simula kang tabak, kaya niya mo menintunan, may ngalakal niya, may bakal bote ya, bap. Tapos niya may katipon niya, may kapag-aral yan, bap. May kapag-aral niya kang test do. Kaya nga ni bap, nang kagaling mamuklat bote, lawen niya. Bap, nang kagaling niya pero yung pagtaka niya kayo nilawen yung kulay white yung gagamitan ng soft drinks. Kaya paksabihan niya niya, busy pero anyang kitangan kaya bakit kulay white yung gagamitan ng soft drinks, Bap, yung sagot na ka na ako. Bantakan wali makasakit Tas syempre, Bap, may kibat ko, bakit yung sigarilyo kulay ang maputing kaya nga suka, kung makasakit kita. May kibat siya ka na ako, bakit inuman may waring sigarilyo, bola nga na ka na ako, Bap. Nang kamuha ka na ako, ngayon niya kami sabi, kaya ngayon ibibidyo ko niya, ako niya masyadong pagkikisab yan. Pero balo yo bap, alayang utang na loob ka na ako yan. Kasi yan yung pandemic, mila ko obra kasi alang toto bits bap. Ngunit niya ako bap, ako man mila ko obra kasi construction na yung obra ko Ito na may kisabi yung mayap ka na ako, palub ka ano kayong obra ko, yung lana yung mabalo ka rin. Pero syempre bap, magana katam, palub tayo. Pagpwestuhan na yung boss ko, kaya tang karpintero. Ala pa mang metong oras sa amiyari bap, kabira retong forma may anak baglo. Magutno pala rin pa ako, bala na tansan lo.